po ko, sir. Ah, ba? May ano dyan, may sticker. Wala na, kalimutan ko boss. Next time. Next time, balikan ko na lang. Amen. Let's go. So what's up guys, nga pala for today's video nga pala yan, pupunta tayo ng Magic Lagoon sa Subic guys. Sama natin ng Oda Bros guys yan. Ang dami natin ngayon no. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 na Oda Bros guys. We're going to Magic Lagoon Subic. So yan, let's go. Kung bago lang kayo sa channel ko, subscribe na kayo. Team Moto Vlog here nga pala. What's up? Woo! So yan, let's go. Yan, unang pasok. Ay, pangalawa na. Ay, pangatlo na. There we go. Rides na naman, Team Moto Vlog nyo. Sana may naman RFID natin. Let's go! Woo! So yan, kamusta kayo? Sana okay lang kayo. Team Moto Vlog nga pala ulit, di ba? Yan, Team Moto Vlog nyo. Kumala na naman. And LX Gaming na naman tayo. Woo! Nawibili itong mga to dito ah. Woo! Hirap sa likod dito guys. Baka tumalsik sa atin yung mga ano sa goma nya. Woo! Woo! Team Moto Vlog, let's go! Shoutout kayo no. Woo! Shoutout. Peace. Let's go ride. Wow. Dami namin guys oh. So shoutout nila sa mga hindi sumama kayo. Yan, nagsend niya siya guys. Ibig sabihin, meron dyan. Takbong ano lang naman tayo. Takbong kalma. So yan, today is Sunday guys. Yan, wala tayong ginagawa dito ngayon kundi magra-rides, di ba? So, yan sa mga viewers ko dyan, di ba? Alam nyo naman na laging kasama natin ay Oda Bros, di ba? Comment nyo nga kung kilala nyo na yung mga motor ng mga yan. What's up? What's up? MT-07. So, yan, di ba? Ito ang group ride namin, banding na rin namin ng Auto Bros to guys sa Sunday. Pag yan may time kami, yan halos itong ginagawa namin rides. After rides, kakain, then yan, kwentuhan. Oh. Era Hoy.
Subaybay natin sila. Oh. So yan, ewan ko, di pa ako nakakapunta guys sa Magic Lagoon. Sa mga nakapunta na ba sa inyo guys? Ano, sabi pa doon? Ngayon natin malalaman kung sabi ang magandang pagkain na nandun. So yan guys, siguro unang stopover namin dito sa Petron, ayan, water break lang. Tapos dire-diretso na tayo Magic Lagoon. Hi! Sana naririnig nyo pa ako guys, dahil grabe lakas ng wind noise. So first stopover natin guys dito, water break lang saglit, then ready to go na dun sa ano, Magic Lagoon. The first stopover natin, first stopover. Yan guys, stopover muna tayo dito, water break muna. Whew. Yan, water break muna tayo. Yun o, iba nagpapagas na. So yan guys, mamaya na ulit. Water break muna tayo dito sa first stopover natin guys dito. Woo! Ulit ka. Oo. So yan guys, tapos na tayong nag water break dito sa first stopover natin dito sa Teplex pa to, NLEX, ay Teplex pa to. And we're going to Magic Lagoon guys. So yan, let's go na. Go! So pag ganitong rides naman mainit, okay lang kasi yung naka-jacket tayo, tapos pag umandar hindi na rin mainit, di ba? Saktong sakto lang, chill ride. Kaya sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa akin, subscribe na nga pala kayo. Team Motovlog nga pala. Woo! Pindutin nyo na yung mamula-mula subscribe button dyan. Ano kaya ito? Poultry house? Ayos ah. So ayan guys, halos wala masyadong bahay-bahay, diba? XSR 900 2023. So ayan Subic, binalutian. So guys, enjoy lang natin muna itong tanawin. Music please. Living life, everyday, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, everyday, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. So yan, saan ba? So Magic Lagoon, dito na ba? Malapit na lang pala. Dito na kami guys. So yan, touchdown tayo guys dito sa Magic Lagoon. Opya, saan tayo pa park? Ito na magandang park. So yan guys, nandito naman na pala kami. Yan, touchdown Magic Lagoon. Yan, dito guys. Yeah. Ewan ko
ko sanang parkingan itong Magic Lagoon na to, pero tingin ko dito tayo pa parking. Yan, syempre doon tayo sa lilim. Ay, may mga duck. Quack quack. Quack quack. Apya, quack quack. Kurang kulanganin dito, quack quack. Ito mo parang mataas ah. Wait, sakto yan. Touchdown! Magic Lagoon. May quack quack pa oh. Quack quack. Quack quack. So yan, touchdown guys. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding. From the words I spit, so sharp, so freezing. So cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal them. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. Natal, yan. Oo, anong ano yun? Oo, dagdag ito, sharing lahat ah. Natal. So ito yung mga menu nila guys, Magic Lagoon. Sir, medyo marami na yun. Goods na yun. Ano yun? Gutom sila, wala silang lunch eh. Ay, walang breakfast. Minsan ha? Paluto ko lang. Tapos meron ano kayo? Fresh buko meron. Sige sa tao. Touchdown? Touchdown. Pagod ang likod. R6 pa more. So guys, dito kami sa Magic Lagoon. Yan, dito sa may Subic. So mamaya kakain na tayo guys. Kita-kits na lang pagkakain. Fish. So yun guys, ito na, dumating na yung mga kakainin natin guys. Ayan yan, ready na kami kumain kasi ang tagal namin hinintay ito. So yan pala yung order namin guys. Yan, sinerve yan na nakabalot sa saging guys. So ayan, let's eat na guys. So yan, kasama natin ang Oda Bros dito guys. So chibugan na. So yan, kailangan na natin kumuha ngayon ng ating mga kain guys. Syempre dahil sobrang pagod natin sa biyahe, kaya ito chibugan, ito yung reward natin sa sarili natin pag nagra-ride guys. So pasyal lang kayo dito guys sa Subic, sa Magic Lagoon guys. Yan, napakagandang tanawin dito, nakaka-relax guys. So yan, bagong lahat, syempre kakain na tayo. So yan, kain muna tayo guys. Sheesh. So yun guys, what's up? Tapos na pala tayo kumain. Whew. Tapos na tayo kumain dito sa Magic Lagoon. Yan, thank you, grabe, busog na busog ako guys. Whew. And uwi na guys. Yan. So yun guys, uwi na. Let's go. Yan, uwi na. So ayan guys, uwi na tayo. Magic Lagoon, bye bye. Solid
Solid na foods. Woo. Thank you. So guys, kung di pa kayo nakapag-subscribe sa channel ko, subscribe na kayo. And kung mahilig kayo sa mga ganitong content, subscribe nyo na rin ako syempre. Rides and motor reviews, yan. So guys, dito ko na lang tatapusin yung vlog ko. Team Motovlog, bye bye.